Sa isang maliit na bayan, kung saan ang araw ay palaging sumisikat ng may lambing at ang hangin ay puno ng halimuyak ng mga namumulaklak na puno, doon nagsimula ang kwento ni Alwina at Romeo. Magkababata sila, lumaki sa parehong kalye, naglaro sa parehong bukirin, at nangarap sa ilalim ng parehong langit. Si Romeo ay tahimik, isang binatang hindi makabasag pinggan, ngunit sa kaloob-looban niya, may isang lihim siyang tinatago, ang kanyang matinding pagmamahal kay Alwina. Sa tuwing magkasama sila, hindi maiwasan ni Romeo na mapatitig sa dalaga, sa kanyang mata na tila kumikinang sa tuwing siya'y tumatawa, at sa kanyang ngiting tila kayang pawiin ang lahat ng lungkot sa mundo. Ngunit si Alwina, sa kabila ng kanilang pagiging malapit, ay hindi kailanman nakita si Romeo bilang higit pa sa isang kaibigan. Sa kanya, si Romeo ay isang kakampi, isang kapatid na hindi niya kailanman iniwan sa kahit anong laban sa buhay. Romeo, balang araw, gusto kong umalis dito, sabi ni Alwina isang gabi habang magkatabi silang nakahiga sa damuhan, nakatingala sa mga bituin, gusto kong maranasan ang buhay sa labas ng bayan natin. Napangiti si Romeo, ngunit sa kaloob-looban niya, may kirot siyang naramdaman. Bakit mo gustong umalis? Tanong niya. Dahil gusto kong makita ang mundo, gusto kong makahanap ng isang lalaking magmamahal sa akin ng totoo. Hindi nakasagot si Romeo, ipinikit na lamang niya ang kanyang mga mata, pilit nilulunok ang kirot sa kanyang puso. Hindi niya alam kung kailan, ngunit isang araw, napagtanto niyang mahal niya na si Alwina, hindi bilang kaibigan, kundi bilang isang babaeng gusto niyang makasama habang buhay. Ngunit paano niya ipagtatapat kung alam niyang hindi naman siya ang lalaking hinahanap ni Alwina? Lumipas ang maraming taon, ngunit hindi nagbago ang pakikitungo ni Romeo kay Alwina. Nananatili siyang nasa tabi ng dalaga, nagmamasid mula sa malayo, hinihintay ang tamang pagkakataon upang ipagtapat ang kanyang nararamdaman. Ngunit dumating si Anthony, isang binatang tagalungsod na bumisita sa kanilang bayan para sa isang proyekto ng pamilya nito. Matangkad, matalino, at kaakit-akit, mabilis na nahulog ang loob ni Alwina sa kanya. Hindi man ipinakita ni Romeo, ngunit sa tuwing nakikita niyang masaya si Alwina sa piling ni Anthony, unti-unting nadudurog ang kanyang puso, pinili niyang manahimik, umaasang isang araw, marirealize ni Alwina na siya ang lalaking nararapat sa kanya. Romeo, gusto mo siyang makilala? Tanong ni Alwina isang hapon habang magkasabay silang naglalakad papunta sa ilog. Si Anthony, siya na yata. Napangiti si Romeo, ngunit hindi umabot sa kanyang mata ang kasayahan. Kung masaya ka, masaya rin ako. Pero sa kaloob-looban niya, sinisigawan niya ang kanyang sarili, hindi siya ang para sa'yo, Alwina, ako ang nandito sa tabi mo. Ako ang laging kasama mo. Ako ang tunay na nagmamahal sa'yo. Ngunit hindi niya kayang sirain ang kaligayahan ni Alwina. Hanggang isang araw, biglang nagbago ang lahat. Isang umaga, nadatnan ni Romeo si Alwina sa may ilog, nakaupo sa isang malaking bato, umiiyak, agad siyang lumapit at hinawakan ang balikat ng dalaga. Anong nangyari? Tanong niya, puno ng pag-aalala. Iniangat ni Alwina ang kanyang luhaang mukha. Romeo, iniwan niya ako. Namilog ang mata ni Romeo. Anong ibig mong sabihin? Wala na siya. May iba siyang mahal, ginamit niya lang ako, sagot ni Alwina. Napapahikbi, Romeo, bakit ang sakit? Sa unang pagkakataon, nakaramdam ng matinding galit si Romeo. Gusto niyang hanapin si Anthony at sa pakin nito, gusto niyang iparamdam sa lalaking iyon ang sakit na nararamdaman ni Alwina. Ngunit sa halip, niyakap na lang niya ang umiiyak na dalaga, hinayaan itong ilabas ang sakit sa kanyang dibdib. Dito lang ako, bulong niya, kahit kailan, hindi kita iiwan. At sa loob ng kanyang puso, umaasa siyang sa pagkakataong ito, mapapansin na rin siya ni Alwina. Mula nang iwan siya ni Anthony, unti-unting bumalik si Alwina sa dati niyang sigla, ngunit alam ni Romeo na may mga gabi pa rin siyang umiiyak ng palihim, kahit anong gawin niya upang mapasaya ang dalaga, hindi niya kayang burahin ang sugat na iniwan ng lalaking minsan niyang minahal. Romeo, salamat ha, sabi ni Alwina isang gabi habang magkasama silang nakaupo sa harap ng bahay ng dalaga. Kung wala ka siguro, hindi ko alam kung paano ako makakabangon. Napangiti si Romeo, pero sa loob niya, gusto niyang sabihin, ako lang naman ang laging nandito. Alwina, bakit hindi mo ako subukang mahalin? Pero hindi niya kayang sabihin yon. Sa halip, pabiro siyang sumagot, basta ba libre ang pagkain sa bahay niyo, hindi kita iiwan. Napatawa si Alwina, ngunit kasabay ng kanyang tawa ay ang paglalim ng tingin ni Romeo sa kanya. Bakit hindi mo ako makita, Alwina?
Habang lumilipas ang panahon, naging mas malapit sila sa isa't isa, ngunit hindi pa rin makita ni Alwina ang pagmamahal ni Romeo sa kanya. Nakikita niyang masaya ito, pero hindi niya alam na sa likod ng mga ngiti ni Romeo ay isang pusong naghihintay. Hanggang isang araw, biglang nagpaalam si Alwina. Romeo, aalis ako. Natahimik si Romeo. Ano? Aalis ako. Pupunta ako ng Maynila. Gusto kong magsimula ulit. Ramdam ni Romeo ang matinding kaba at sakit sa kanyang puso. Kung aalis si Alwina, may babalikan pa kaya siya? Bakit biglaan? Hindi ko alam. Pakiramdam ko, hindi ko pa kayang magmahal ulit. Kailangan kong lumayo. Kailangan ko munang ayusin ang sarili ko. Gusto niyang pigilan si Alwina. Gusto niyang sabihin na kaya niyang mahalin ito sa kabila ng lahat, na kaya niyang punan ang lahat ng kulang sa buhay nito. Pero ang nasabi niya lang ay, kung yun ang gusto mo. At sa loob-loob niya, umaasa siyang isang araw, babalik ito. Hindi niya alam na sa pagbabalik ni Alwina, hindi na ito magiging katulad ng dati. Lumipas ang 5 taon mula nang umalis si Alwina. Para kay Romeo, tila isang habang buhay ang bawat araw na lumipas nang wala ang dalaga sa kanyang tabi. Sinubukan niyang mamuhay ng normal, nagpatuloy sa kanilang maliit na negosyo, tinulungan ang kanyang mga magulang sa bukid, at inaliw ang sarili sa piling ng mga kaibigan, ngunit hindi kailanman naglaho sa kanyang puso ang pagmamahal niya kay Alwina. Sa bawat sulat na ipinadala ni Alwina sa kanilang bayan, hindi siya nabanggit ni minsan, hindi niya alam kung sinadya ba yun o sadyang nalimutan na siya ng dalaga, hanggang sa isang araw, isang balita ang gumulat sa kanya, babalik na si Alwina. Noong araw ng pagbabalik nito, nakatayo si Romeo sa labas ng bahay nila Alwina, hindi mapakali, hindi niya alam kung paano ito sasalubungin, kung paano niya itatago ang kaba at pananabik na matagal niyang kinimkim. At nang makita niyang bumaba ito mula sa isang lumang jeep, hindi niya naiwasang huminto at titigan ito, hindi na ito ang Alwina na naaalala niya, mas payat ito kaysa dati, at may kakaibang lungkot sa mga mata nito, isang lungkot na hindi niya maipaliwanag. Alwina, tawag niya, halos hindi makapaniwala na nasa harapan na niya ito muli. Ngumiti ang dalaga, pero ang kanyang ngiti ay may bahid ng sakit, Romeo. Agad siyang lumapit at niyakap ito, matagal na para bang ayaw na niyang pakawalan. Ngunit may naramdaman siyang kakaiba, sa ilalim ng manipis na tela ng damit ni Alwina, dama niya ang kapayatan nito, ang tila panghihina ng katawan nito, nang kumalas siya mula sa yakap, saka lang niya napansin ang maputlang balat ng dalaga. Alwina, maayos ka lang ba? Tanong niya, puno ng pag-aalala. Oo naman, sagot nito, pilit nang umiti, napagod lang siguro sa biyahe. Ngunit may kung anong bumabagabag kay Romeo, parang may itinatagong hindi maganda si Alwina. At sa gabing yon, habang mag-isa siyang nakaupo sa ilalim ng puno kung saan sila madalas mag-usap noon, may isang bagay siyang ipinangako sa sarili, anuman ang itinatago ni Alwina, handa siyang alamin ito. Dahil mahal pa rin niya ito, at hindi na niya hahayaang mawala pa ito muli. Mula nang bumalik si Alwina, hindi siya iniwan ni Romeo, sa bawat araw na lumilipas, lalong tumitibay ang hinala niyang may tinatago ito, nasa mga mata nito ang lungkot na hindi maipaliwanag, nasa bawat ngiti nito ang sakit na pilit tinatago. Isang hapon, habang magkasama silang naglalakad sa paborito nilang ilog, hindi na nakatiis si Romeo. Alwina, sabihin mo sakin, may problema ka ba? Tanong niya, habang marahang hinawakan ang kamay nito. Napayuko si Alwina, matagal itong hindi nagsalita, tila nag-aalangan kung dapat bang sabihin ang katotohanan. Romeo, mahina nitong simula, hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo. Kumunat ang noo ni Romeo, ano? Huminga ng malalim si Alwina bago bumuntong hininga, may sakit ako. Para bang biglang huminto ang mundo ni Romeo, anong ibig mong sabihin? Ilang taon ko nang alam, Romeo, patuloy ni Alwina, pilit na pinipigilan ng pagluha, kaya ako umalis noon, dahil natatakot akong malaman mo, natatakot akong makita mo akong unti-unting nanghihina. Nanlumo si Romeo, hindi niya alam kung paano tatanggapin ang sinabi nito, bakit hindi niya ito nalaman noon, bakit hindi siya sinabihan ni Alwina. Ano, anong sakit mo? Tanong niya, nanginginig ang boses. Nasa huling yugto na ako, Romeo. Malungkot na sagot nito, sinubukan kong lumaban, pero wala nang lunas, ilang taon na lang ang natitira sa akin. Parang sinaksak ang puso ni Romeo, ang babaeng pinakamamahal niya, ang babaeng matagal niyang hinintay, unti-unti na palang pinapatay ng tadhana.
Ayoko pang mawala ka, bulong niya, napayuko habang nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Hinawakan ni Alwina ang kanyang pisngi at ngumiti ng may lungkot, kaya bumalik ako, Romeo, hindi para magpaalam, kundi para makasama ka sa huling mga araw ng buhay ko. Niyakap siya ni Romeo ng mahigpit, para bang sa yakap na yon ay kaya niyang bawiin ang mga panahong nawala sa kanila. At sa loob-loob niya, nangako siya sa sarili, hindi niya hahayaang lumisan si Alwina na hindi niya nararamdaman kung gaano siya kamahal. Mula nang malaman ni Romeo ang kalagayan ni Alwina, hindi na siya lumayo rito, sa bawat umaga, siya ang unang bumabati sa dalaga, at sa bawat gabi, siya ang uling nagpapaalam bago ito matulog, ginawa niyang misyon na gawing masaya ang bawat natitirang araw nito. Anong gusto mong gawin ngayon? Tanong ni Romeo isang umaga habang nakaupo sila sa may burol. Pinagmamasdan ang araw na unti-unting sumisikat. Gusto kong maranasan ang lahat ng hindi ko nagawa noon, sagot ni Alwina, nakangiti ngunit may lungkot sa mga mata. Gusto kong pumunta sa dagat, sumakay sa kabayo, kumain ng maraming ice cream, at napahinto ito at ngumiti ng matamis kay Romeo. Gusto kong maranasan kung paano mahalin ng isang taong hindi ako iiwan. Napalunok si Romeo, ako yon, Alwina, ako ang taong hindi ka iiwan kahit kailan. Ngunit sa halip na sabihin ito, hinawakan na lang niya ang kamay nito at marahang pinisil, gagawin natin ang lahat ng yan. At sinimulan nila ang paggawa ng mga alaala. Dinala ni Romeo si Alwina sa dalampasigan, kung saan hinayaan nilang hampasin ng alon ang kanilang mga paa habang nagtatawanan. Sumakay sila sa kabayo, kahit na halos mahulog si Alwina sa takot, kaya't niyakap siya ni Romeo mula sa likod upang gabayan. Sa bawat araw na lumilipas, nakikita ni Romeo ang kasiyahan sa mukha ni Alwina, ngunit kasabay noon ay ang unti-unting panghihina ng katawan nito. Isang gabi, habang nakahiga sila sa damuhan at pinagmamasdan ang mga bituin, biglang nagsalita si Alwina. Romeo, natatakot ako. Tumingin si Romeo sa kanya. Sa ano? Sa pagdating ng araw na hindi nakita makikita, na hindi nakita mararamdaman. Napakuyom ang kamao ni Romeo, pilit niyang pinigilan ang luhang gustong bumagsak mula sa kanyang mga mata. Hindi mangyayari yun, bulong niya, kahit anong mangyari, Alwina, kahit saan ka mapunta, hindi kita iiwan, hahanapin kita kahit sa kabilang buhay. Napangiti si Alwina, ngunit sa likod ng kanyang mga mata, alam niyang hindi niya maiiwasan ang kanyang tadhana. Ngunit sa gabing iyon, sa ilalim ng kalangitan, isang pangako ang binuo, isang pangakong magmamahalan sila hanggang sa huling sandali. Sa kabila ng sakit na dinadala ni Alwina, hindi niya hinayaang maging hadlang ito sa kanyang kaligayahan, pinilit niyang ipakita kay Romeo na kaya pa niyang lumaban, na kaya pa niyang ngumiti kahit alam niyang unti-unti na siyang nauubos. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti, si Romeo ang nakakakita ng kanyang paghihirap, ang mga gabing hindi ito makatulog dahil sa kirot, ang mga umagang hindi ito makabangon kaagad, at ang mga sandaling lihim itong lumuluha sa isang tabi. Isang araw, habang magkasama silang naglalakad sa may tabing ilog, biglang napahinto si Alwina at napakapit sa braso ni Romeo. Alwina, agad siyang inalalayan ng binata, anong nangyari? Huminga ng malalim si Alwina, pinipilit ngumiti, huwag kang mag-alala, nahilo lang ako. Pero hindi na ito lingid kay Romeo, alam niyang lumalala na ang kalagayan nito. Alwina, bakit hindi mo na lang subukan ulit magpagamot, baka may paraan pa? Umiling si Alwina, huli na, Romeo, alam mo yan. Pero, hinawakan ni Alwina ang kanyang pisngi at marahang ngumiti, Romeo, hindi ko gustong gugulin ang natitirang araw ko sa loob ng ospital, mas gusto kong makasama ka, dito, sa mga lugar na minahal natin noon. Napayuko si Romeo, pilit nilulunok ang sakit na kanyang nararamdaman, bakit kailangang mangyari ito? Bakit kailangang mawala ang babaeng pinakamamahal niya? Sa gabing yun, umuwi si Romeo na mabigat ang loob, naupo siya sa harap ng kanilang bahay, nakatingin sa kalangitan. Mahal na mahal kita, Alwina, bulong niya, kahit alam niyang hindi ito nakikinig. At sa unang pagkakataon, iniiyak niya ang sakit na matagal na niyang kinikimkim. Sa bawat araw na lumilipas, lalo pang nanghihina si Alwina. Minsan, hindi na niya kayang bumangon ng mag-isa. Madalas, wala siyang ganang kumain. Ngunit kahit ganoon, pinilit niyang ipakita kay Romeo na kaya pa niyang lumaban, para sa kanila, para sa mga natitirang sandali nilang magkasama. Isang gabi,
Habang nakaupo sila sa ilalim ng puno kung saan nila madalas pag-usapan ang kanilang mga pangarap noon, mahigpit na hinawakan ni Alwina ang kamay ni Romeo. Romeo, may hihilingin sana ako sa'yo, mahina niyang sabi. Agad siyang tumingin kay Alwina, kita sa kanyang mga mata ang matinding pag-aalala. Ano yun? Ngumiti si Alwina, ngunit sa likod ng ngiting iyon ay isang malalim na hinanakit. Kapag dumating na ang araw na hindi na ako magising, huwag kang umiyak, ha? Natahimik si Romeo, napayuko siya, pilit nilulunok ang bigat na bumalot sa kanyang puso, paano niya hindi iiyak ang pagkawala nito? Alwina, huwag mong sabihin yan, hinaplos ni Alwina ang kanyang pisngi. Romeo, gusto kong sa huling araw ko sa mundong ito, ikaw ang kahuli-hulihang taong makikita ko, ikaw ang huling taong mahahawakan ko, ikaw ang huling mamahalin ko. Hindi na napigilan ni Romeo ang luhang pumuno sa kanyang mga mata. Mahigpit niyang niyakap si Alwina, para bang sa yakap na iyon ay kaya niyang pigilan ang paglipas ng oras. Hindi kita pababayaan, Alwina, bulong niya. Hanggang sa huling sandali, nandito ako. At sa gabing iyon, sa ilalim ng liwanag ng buwan, nanatili silang magkayakap, ninanamnam ang init ng isa't isa, habang ang oras ay patuloy na tumatakbo patungo sa isang katapusan na hindi na nila kayang pigilan. Dumating ang araw na kinatatakutan ni Romeo. Isang malamig na umaga, pinuntahan niya si Alwina sa bahay nito, dala ang paborito nitong bulaklak, puting sampagita. Ngunit sa kanyang pagdating, nadatnan niyang nakahiga ito sa papagmahina, maputla, at halos hindi na makapagsalita. Alwina, napaluhod siya sa tabi nito, mahigpit na hinawakan ang malamig nitong kamay. Dahan-daang iminulat ni Alwina ang kanyang mga mata at ngumiti ng bahagya. Romeo, mahina ang kanyang tinig, parang isang bulong na dinadala ng hangin. Huwag ka munang magsalita, pakiusap ni Romeo, pilit pinipigilan ang kanyang luha. Dadalhin kita sa doktor, baka may magagawa pa sila. Umiling si Alwina. Romeo, tapos na ang laban ko. Napakagatlabi si Romeo, ayaw niyang tanggapin, ayaw niyang isuko si Alwina. Pangako mo sa akin, na magiging masaya ka. Patuloy ng dalaga, pinipilit niyang ngumiti kahit ramdam niyang paunti-unti nang nawawala ang kanyang lakas. Hindi sumagot si Romeo, hindi niya kayang ipangako ang isang bagay na alam niyang hindi niya magagawa. Romeo, mas mahina na ang boses ni Alwina, hinigpitan nito ang hawak sa kanyang kamay, mahal kita. Doon tuluyang bumagsak ang luha ni Romeo, mahal din kita, Alwina, mula noon, hanggang ngayon, hanggang sa dulo ng buhay ko. Isang uling ngiti ang lumabas sa labi ni Alwina bago dahan-daang ipinikit ang kanyang mga mata. Alwina, Alwina, huwag mong gawin to sa akin, ginising siya ni Romeo, nanginginig ang buong katawan sa takot. Alwina, bumangon ka, hindi mo ako pwedeng iwan. Ngunit wala nang sagot, at sa unang pagkakataon, sa ilalim ng umagang yun, naramdaman ni Romeo ang pinakamasakit na bagay sa mundo, ang pagkawala ng taong pinakamamahal niya. Ang buong bayan ay nagluksa sa pagpanaw ni Alwina. Sa loob ng maikling panahon, iniwan niya ang bakas ng kanyang pagmamahal sa lahat ng taong nakapaligid sa kanya, ngunit sa lahat ng nagdadalamhati, si Romeo ang pinakawasak. Sa araw ng libing, tahimik siyang nakatayo sa harap ng kabaong ng dalaga, hawak niya ang isang puting sampagita, ang paborito nitong bulaklak, para siyang walang pakiramdam, tila isang kaluluwang nawalang ng dahilan upang mabuhay. Alwina, bulong niya habang nakatingin sa mukha ng dalaga, tila natutulog lamang, paano na ako, ngayon wala ka na. Dahan-dahan niyang ipinatong ang bulaklak sa ibabaw ng kabaong at marahang hinaplos ang malamig nitong kamay. Naalala niya ang araw na magkasama silang nangangarap, mga pangarap na hindi na kailanman matutupad. Habang ibinababa na ang kabaong sa lupa, naramdaman ni Romeo ang hindi maipaliwanag na sakit sa kanyang puso. Gusto niyang sumigaw, gusto niyang pigilan ang lahat, pero wala siyang magawa. Sa huling sandali, lumuhad siya at mahina niyang binigkas ang mga salitang matagal na niyang kinimkim sa kanyang puso. Mahal kita, Alwina, paalam. At doon, sa tabi ng libingan ng babaeng pinakamamahal niya, bumagsak si Romeo sa lupa, umiiyak, yakap-yakap ang alaala ng isang pag-ibig na hindi na muling magkakaroon ng pagkakataon. Sa huli, hindi sila nagkatuluyan sa mundong ito. Ngunit nangako siya, sa kabilang buhay, hahanapin niya si Alwina. At sa pagkakataong iyon, hinding-hindi na niya ito hahayaang mawala. Wakas.